Magandang araw po mga kaistorya. Bago ko po simulan ng ating kwento ay may natuklasan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay ang mag-subscribe, like at comment ay seswertehin ngayon. At kung tatapusin mo ang kwentong ito ay mas lalo kang seswertehin. Simulan na po natin ang ating kwento. Bata pa lamang ako ay naririnig ko na ang mga haka-haka tungkol sa mga aswang. Lalo na ang mga kasabihang kayang mag-anyo umano ng mga aswang ng iba't ibang uri ng hayop, gaya na lamang ng mga aso, pusa, baboy o kaya ay ibon at kung ano-ano pa. Kahit na nakakarinig ako ng mga ganitong usapan, ay hindi ko iniintindi. Kumbaga binabaliwala ko lamang ang mga yan. Lalo na ang paulit-ulit na paalala sa akin ng aking ina na huwag basta-bastang tumanggap ng pagkain sa mga hindi kakilala at kapag tinapik ka sa balikat o sa kung saang parte man ng katawan gaya ng braso o kamay ay dapat tapikin ko rin daw pabalik ng 3 beses upang makontra ang masamang balakin ng taong tumapik sa akin. Yan ang palaging sinasabi sa akin ng aking ina. Subalit Kuya Chris, hindi ko lubos akalaing mismong mararanasan ko rin pala ang mga kababalaghan tungkol sa mga sinasabi ng karamihang aswang. Hindi ko na po patatagalin pa mga kaistorya at uumpisahan ko na ang pagbabahagi ng aking karanasan sa channel na ito. Hello po Kuya Chris. At sa lahat ng mga nakikinig dito sa kwentong aswang. Ako nga po pala si Clarissa. Nakatira dito sa lalawigan ng Capiz kung saan naganap ang pangyayaring ibabahagi ko sa inyo. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa tinatawag ng karamihang aswang. Dekada 90 nang maranasan ko ang pangyayaring ito at ng mga panahong iyon ay binata pa lamang ako. Sa pagkakatanda ko pa ay nasa mga edad 19 pa lamang ako noon. Isang beses noon, nakita kong umiiyak ang kapatid kong si Ate Mayra. Nakaupo siya sa may balkonahe at panay ang pagpunas ng mga luha. Sandali kong itinigil ang ginagawa at nilapitan si Ate Mayra at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Saglit na tiningnan ako ni Ate Mayra, tapos ay nagwikang wala umano siyang problema. Wala daw. Bakit umiiyak ka kung wala kang problema? Ano yun? Eme-eme lang ganon. Wika ko sa kanya. Humarap sa akin ang kapatid ko at pilit ang ngiting nagwikang wala nga raw siyang problema. Bumalik na lamang ako sa ginagawa ko at tatapusin ko na. Dahil sa ayoko siyang kulitin at baka magalit pa. Kung kaya naman ay bumalik na lamang ako sa ginagawa at ipinagpatuloy na. Sa paglipas ng mga araw Kuya Chris ay nagulantang na lamang ako ng isang hapon. Pagka-uwi ko galing sa trabaho ay nadatnan kong nagkagulo na sa bahay. Nakita kong humahagulgol na ng iyak ang kapatid kong si Ate Mayra. Samantalang ang aking ina naman ay walang tigil sa kayayaw-yaw at pinapagalitan ng kapatid ko. Pagkapasok ko nga ay doon ko nalaman na buntis pala ang kapatid ko. Nalaman ko rin mula sa kapatid ko na simula noong malaman umano ng kanyang nobyong nabuntis siya nito ay para na lamang iyong bulang biglang naglaho. Kumbaga Kuya Chris, tinakasan si Ate Mayra at ang responsibilidad nito ng kanyang magaling na nobyo. Dahil sa nalaman ni nanay kung kaya't galit na galit siya, si tatay naman ay tahimik lamang at napapansin kong halatang nagpipigil lamang ito sa galit na nararamdaman. Panay naman ang paghingi ng tawad ni Ate Mayra sa mga magulang namin dahil hindi niya naman inaasahang tatakasan siya ng nobyo niya matapos malaman noon na buntis siya. May magagawa pa ba tayo?
Mas mainam pang tanggapin na lang natin ang nangyari. Wag lang talagang magpapakita sa akin ng lalaking yan dahil hindi ko alam kung ano ang magagawa ko sa kanya. Galit na wika ng aming ama. Dahil nga sa nangyari, Kuya Chris, ay minabuting tanggapin na lamang ng mga magulang namin ang nangyari sa kapatid ko. Ayaw nilang bigyan pa ito ng karagdagang problema dahil baka mamaya ay maisipan pa umano nitong magpakamatay. Isang araw nga, nakita ko si Ate Mayra mula sa balkonahe. Marami siyang bitbit na pinamili, kaya mabilis ko na siyang nilapitan at kinuha ang mga dalahin. Ako na po ang magdadala niyan, ate. Ang bibigat niyan. Dapat hindi ka na po nagbubuhat ng mabibigat. Wika ko sa kanya pagkakuha ng mga bitbit niyang pinamili. Ngumiti naman siya at nagpasalamat. Noong papasok na sana kami sa loob ng bahay, ay nakita kong napangiwi ang kapatid ko at napahawak sa tiyan. Tinanong ko siya kung ayos lang ba siya. Masama ba ang pakiramdam niya? Sunod-sunod siyang umiling at nagwikang walang masakit sa kanya. Sigurado ka? Pag-aalalang tanong ko sa kanya. Oo, ayos lang talaga ako. Magpapahinga lang ako. Tugon niya at nagpatiuna ng pumasok. Agaran akong sumunod sa kanya papasok sa bahay at dumiretso ako sa kusina at inilapag sa mesa ang mga pinamili niya. Maya-maya pa, noong matapos ko nang mailapag lahat ng mga pinamili ni Ate Mayra, napansin kong parang nag-iiba na ang ekspresyon ng kanyang muka. Yun bang parang nasasaktan siya, ngunit itinatago niya lang para hindi ko yun malaman. Kinuhaan ko siya ng tubig na maiinom at binigyan. Tapos ay pinagpahinga ko na muna siya sa balkonahe para makalanghap siya ng hangin. Bumalik na ako sa kusina at muling inayos ang mga ginagawa. Ilang saglit pa ang nakalipas ay narinig kong parang may kausap ang kapatid ko sa labas ng bahay. Naulinigan ko ang boses ng matandang kapitbahay naming si Lola Dolores. Bagong lipat lamang siya sa bahay ni na Aling Inday. Sa pagkakaalam ko, ay tiyahin ni Aling Inday si Lola Dolores at mga nasa edad 80 na yata ang matanda o 70 mahigit. Base na rin sa kilos nito. Purong puti na kasi ang mga buhok at medyo kuba na kung maglakad. Kulubot na rin ang mukha at medyo may kabagalan na maglakad. Simula nang dumating sa lugar namin ng matanda, ay sunod-sunod na ang mga kababalaghang nangyayari. May mga gabing walang tigil sa pag-aalulong ang mga aso ng kapitbahay namin at para bang may kinakatakutan ang mga ito. Kung minsan naman ay nakakarinig kami ng huni ng wakwak at ang sabi-sabi pa ng mga iilan sa kapitbahay namin. May nakita raw silang napakalaking ibong dumapo sa bahay ni Aling Inday. Kaya naging usap-usapan na sa lugar naming aswang ang tiyahin ni Aling Inday. Dahil ito lang naman ang bagong salta sa lugar namin. Medyo naalarma ako nang maalala ko ang usap-usapang aswang si Lola Dolores. Naisip ko kasing baka mamaya ay mapaano ang kapatid ko. Nagmamadali ko nang tinapos ang ginagawa at lumabas na ng bahay para puntahan sa balkonahe ang kapatid ko. Noong makalapit na ako sa balkonahe ay wala nang kausap si Ate Mayra. Tinanong ko siya kung sino ang kausap niya kanina para kasing may naririnig akong boses matanda. Sinabi niya sa aking kausap niya kanina si Lola Dolores. Kaya lang ay umalis din kaagad yon. May itinanong lang sa kanya ang matanda kanina. Ganun po ba? Maiksing wika ko. Sa paglipas ng mga araw, ay nakakaramdam na kami ng gabi-gabing may umaali-aligid sa labas ng bahay namin. Sa tuwing tinitingnan naman ni tatay kung ano ang umaali-aligid,
ay wala naman siyang nakikita. Kaya tinahayaan na lamang niya yon. Dahil baka mamaya ay mga hayop lamang yon. Gaya ng pusa na nanginginain lamang ng mga tapon-tapong pagkain sa likuran ng bahay namin. Isang beses, kasalukuyang kausap ko ang mga kaibigan ko sa tawid lamang ng kalsada at nakaharap sa bahay namin. Nang mapansin ko ang matandang si Lola Dolores na nagpapabalik-balik at kapag natatapat na ito sa bahay namin ay hihinto ito't titingin-tingin sa bahay namin na para bang sinisilip nito mula sa hindi kalayuan kung may tao ba sa loob. Teka, ano kaya ang kailangan ng matanda? Kanina pa siya nagpapabalik-balik dyan ah. Sambit ko sa isipan. Hindi naman kalaunan ay tuluyan nang umalis ang matanda, kaya't inakala kong baka may kailangan lang talaga siya. Kinagabihan, matapos naming maghapunan, ay kasalukuyang nagpapaantok na ako. Nang sa walang ano-ano'y bigla na lamang sumigaw ng malakas ang kapatid ko. Naroroon kasi siya sa sala at kaming dalawa lamang ang naiwan ng gabing yon dahil may importanteng nilakad ang mga magulang namin. Kung kaya't napatakbo ako ng mabilis patungo sa sala dahil sa labis na pag-aalala. Saktong pagpunta ko sa sala ay kitang-kita ko ang wangis ng matandang babaeng nakadungaw sa bintana namin at pilit na ipinagkakasya ang katawan. Nanlilisik ang mga mata nito at walang humpay ang pagtulo ng laway na akala mo'y nakagat ng aso at nagkarabis. Kaagad kong kinuha sa gilid ng pintuan ng kwarto ang 2x2 na kahoy at walang pag-aalinlangang hinambalos ko ang matanda. Pagkahambalos ko ay napuruhan ko ito sa ulo, kung kaya't nalaglag ito sa bintana. Noong tingnan ko ang matanda pagkalaglag sa lupa, ay para iyong pusang nalaglag mula sa bubungan na pagkabagsak sa lupa ay walang kahirap-hirap na nakalapat agad ang mga kamay at paa sa lupa. Lalabas pa sana ako nang sa bigla na lamang akong nakarinig ng huni ng wakwak. At nung silipin ko nga ulit mula sa bintana ang matanda, ay wala na iyon. Sa halip ay isang malaking ibon ang nakita kong lumipad pa itaas habang humuhuni ng wakwak. Mabilis kong isinarado ng maigi ang bintana at naglagay kami ng mga asin sa bawat gilid. Nagtabi na rin ako ng bawang at baka mamaya ay balikan pa kami ng aswang. Sinabi ko naman sa kapatid kong ipanatag niya na ang kanyang kalooban at ako na ang bahalang magbantay sa kanya. Napansin ko kasing walang tigil sa pangangatog ng mga tuhod ni Ate Myra. Binigyan ko siya ng tubig inumin para kumalma. Sa paglipas ng mga oras ay hindi ko na narinig pa ang huni ng wakwak hanggang sa sumapit na ang umaga. Tsaka pa lamang ako nakatulog noong sumikat na ang haring araw. Nang magising naman ako kinahapunan, ay nabalitaan kong wala na sa bahay nila Aling Inday si Lola Dolores. Umalis daw iyon kaagad kaninang umaga at nagmamadali habang may nakatabong na sarong sa muka. Doon nga ay malakas ang kutob kong siya talaga ang aswang na umakyat sa bintana kagabi. Simula nang mawala ang matandang kapitbahay naming aswang, Kuya Chris, ay wala nang gumagambalang nilalang. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po.